Trabuhay tayo mga ko sa mga sloppy fall sa town. Mga sloppy fall sa ano, sa cathedral. Let's go mga sloppies. Mga ko sa nandito kami sa ano, shop ni Airang and Kaden. Papagupit si Warden natin. Let's go. Oh, Kuya Ice, not too much. Sit down, please. Look. Mga waiting. Mama. Antok na. Antok ka na. Habang nag-aantay sa mga amin nila na nagpapagupit kay Warden, kaya ako muna maglaro itong mga bata sa labas. Siyempre, para malibang, nakaupo lang kami dun eh. Carsi Lo, Carsi Ice. Great job kuya. Mal. Oo naman, nakuha yung gusto mo ah. Galing. Bilis lang. Bilis lang, ganda. Mga kosa, ito na yung haircut ni Warden. Ang ganda dito kasi ano, talagang nga sila yung kakagad pagpunta ka. Kaya mga kosa, punta kayo dito sa Essenza, dito lang sa Portabagayan, sa Baguio City. Salamat kay Ira Shane, Airang and Kaden na content creator ng Baguio. Sila ang nag-ano sa amin dito kasi sila ang may-ari. Salamat.